Magandang umaga sa mga nanonood ngayon na umaga ang, ang kanilang oras or umaga sila nanonood I should say. Okay so my dear um, viewers, students, friends, okay. So ating um ngayon ay patungkol sa juvenile delinquency and juvenile juvenile justice system, okay? so still this is a subject of uh, criminology this is a subject of uh, criminology and uh, this could be for everybody well if you want to to watch if you are not criminology student you may do so why not and then if you want to to give or ask question rating sagutin yan in our capacity okay in, uh, just a little capacity on it Okay, so we have here now our students, uh, tigisa na silang pumapasok, okay, magandang gabi sa inyong lahat Nauna ngayon dito si uh, Sherlyn Biscaro, then uh, we have also Lester Jose, yan, so good evening sa inyong lahat Si Mayann Silvestre, si Arnold, yan si Arnold, uh, good evening uh, Ar Arnold Valderrama Si Renaline uh, Samiano, si uh, Rosemary uh, Monje, yan si Marie Uh, hopefully you are okay, Marie. Si Maria, okay, si Maria. Musta jan. Then uh, Jessica Mangabang. Yan. So we have also si Lei, uh, Adelaida Tebes, si Ley, Okay. Good evening, Ley, Ingat, uh, ingat. Then kumusta jan sa inyo. And Charlie Sinense. Yan. Good evening, Charlie. Na uh, mabuhay kayo jan naman nag-review. -re uh, Jeros Rubino, Sinet Espanya, good evening sa inyo dalawa. Si Jasil Gumpad, si uh, Ina Villa Carlos. And si uh, Judian Salinen. We have also here uh, Chrysler Albayalde. so good evening uh, former governor ng ating college. Si Claire or Clary Ramuran. Ayan. si Claire Ramuran. Andiyan din si Idol Ryan Makabalo. Si Merera Yan, si Crystal Ann Merera Good evening Si Win Good evening sa inyong lahat uh, Mark David Yan, good evening nyo pare Good evening Si Evelyn Ambala Si Zeus Kafirma Nestle Mar Marukin Then, uh, Joanna Cabel Si Benson Noguera We have uh, Sacramed Si pareng Charlie Main Si uh, Bia Marie Kabuyadao yan si Bia. We have uh, Maika Janela Balanay. Si Nathan Batad. So good evening din sa Pamplona Nathan particularly in Bago. Paki kumusta mo na rin yung mga tropa mo diyan? To include uh, my brother si Marlito Pahela. Yung kapatid nating uh, kapatid kong guwapong gwapo Pero mas gwapo tayo. <laughs> okay, so we have here uh, Dion Irona. Yan si Axel Alupay. Yan. Si Si Riban. Ayun. So good evening RJ, Gabriel, Jerry, Sarah Jane Cabias, si Marjun Ureña Good evening. Si Fidel Paturay, Eduardo Gorospe, Jericho Agnir, si Hamel Aglamma We have uh, James Corpus, Nasalon at Ngarabi, Pastamit Pare, Nasalon at Ngarabi, rabi'i Namayat mo siguro tatati, Rabi tayo tahan luna tutudo, tudu, nga nalami is. So, good evening din kay April Ramos. Wan, nandyan din si Marlon Pader Idol. Okay, so good evening. And then lastly, we have Gilbert Agustin. Hopefully, meron pang mga papasok. Anyway, it's just um, 7 o'clock. Okay, we'll, we'll make a habit every 7 o'clock para we are all prepared. At saka, wala tayong ginagawa. no 7 o'clock or minsan din umaga. Kanina kasi hindi ako nakapag-live kasi merong dumating na bisita yung mga army. Okay, pumunta sila dito. So, I need to, of course, uh, unang-una, show hospitality to them. Eh, meron silang kailangan sa atin kasi we are part of the ROTC okay so nandito rin si Jericho Agnir si Katrina Kaskayan pala yan okay i suggest that uh, if you are using other cellphone or other account tama yung ginawa ni Katrina na uh, sabihin nyo din yung pangalan niyo ha huh? so we have here Angelica Biscaro Laika Maureen Garrido ayan so then uh, shout out sa mga kapatid natin nagre-review you please uh, concentrate in your endeavor, your uh, review, kasi mahirap na, no? Unang una, are, you will, ano, you will take your board uh, later. Uh, huwag niyong isipin maaga pa, ha? huwag niyong isipin maaga pa o malayo pang board. Ang isipin niyo, malapit ng board para at least you prepare yourself, ha? And then, uh, good evening din sa mga kasama natin dito. Si Jepong Pong, si Aldrich, And si Bricks, yan mga magagaling na magtanim ng ano, pako. <laughs> Nandiyan din si Laika at saka si mm, Chris May. Ayan, magaling magluto ng ano, sa cake. <laughs> so we have here also Janeline Nagpuldo, Jose Blanco, uh, Jermaine Jacinto, Ria Bumagat, and GM Rivera. Okay, so mamaya na yung iba. Ano? So we have also Lay. Hmm? So Lay, uh, good evening. Ingat yan. Okay, Kung mag-drive kayo gabi, uh, mag-ingat. Okay? Kung may pupuntahan after, mag-ingat kasi ang daming nadidiskrasya. Anyway, ang ating uh, subject ngayon ay patungkol sa juvenile delinquency and juvenile justice system. What is uh, juvenile delinquency and juvenile justice system? Anyway, kasi ito, we will discuss this for one semester. So, maraming pagkakataon talaga na i-discuss natin ito. Hindi lang ngayong gabi, pero dire-diretso. Okay? Pero lakta-laktawan natin yan kasi we'll be having also other uh, subjects. We'll be discussing other subjects. Ito ngayon, bukas iba naman. Then, just ano just um, watch. Ah, Mag-listen lang kayo. Or kung meron kayong gustong uh, linawin or malinaw, Pagiging malinaw sa inyo, kung may mga malalabo dyan na, ano, wari malabo ang pagkain, uh, we will try to discuss in our utmost uh, power. Or if we will not discuss or we will not explain it today or uh, this night, maybe uh, you you will have it maybe next meeting. Okay. So ngayon, we will discuss on the uh, juvenile delinquency. Pag sinabi natin kasing uh, juvenile, Well uh, definitely to yung mga young men. Young men. Uh, we are not only referring to men as uh, ma, yung mga lalaki but we are referring to the both female and male or females or male. Okay? So ayan mga kapatid. ayan yung uh, juvenile, mga bata. Hm? At tubang mga bata na to meron mayroon ba silang mga karapatan? Mm, meron ba silang tinatawag na role or mga ginaganap na tungkulin sa ating society? Hmm? meron ba? Ah, meron 'yan. That's uh, under the law. Anyway, we will discuss this. Ano pa? Pag sinabi nating delinquency, ito 'yung alit, sabi nating violation of the law or violation of or getting away with the norm or the standard of the society. Especially yung batas natin. If you are a young person, you commit a such violation of the law, you are considered as uh, delinquent. Mm? You are considered as delinquent. But, uh, itong word na delinquency, eh, it was already abandoned or, or rejected by the public kasi medyo harsh yan. Then, merong batas kasi dito na inilabas itong RA 9344 na pinagbabawal na gamitin itong tinatawag nating delinquency. So, ngayon, pagka you are referring to a person, especially young one, na nakakomite ng crime or irregularities against the law, hindi na juvenile delinquency ang tawag sa kanila. Ano na? Ang tawag sa kanila ay um, uh, children in conflict with the law. Okay? Children in conflict with the law, ngayon, ngayon yan. Pero for the meantime, we will use yung tinatawag na juvenile delinquency purposely for this discussion. Okay? Para itong discussion natin. Okay? Ngayon, as I said well back, ano ba ang role ng ating uh, youth, itong mga kabataan? Ano ba yung role nila? Ito ba, importante bang ang role ng kabataan? Hmm? Ito ba dapat i-stop? E Ito ba dapat tuloy-tuloy? Okay? So, meron tayo dito. Actually, ang kanilang importansya dito sa ating society, like you people na nanonood, you are still considered as uh, young people or youth or deli or um, juvenile, uh, listen very well on this kasi nasa batas talaga yung role ninyo. At the same time, you must be protected. Hmm? this will not be supposed just ignored by the public or by the government. Kasi ang iyong mga karapatan at the same time, yung tinatawag nating role is very important in the development of the society. Okay? So, nandito, in the context of the, the 1987 Philippine, Philippine Constitution has clearly stated, okay, very clear ito, the indispensable role of the youth towards A healthier development of our country. Okay? Tingnan ninyo. Yung role ninyo is indispensable. It could not be removed. It could not be stopped. It could not be just re rejected. Okay? Or it could not be just ignored. Kasi this is very important. Because, you know, people, kayong mga kabataan, ha? Ah, mga kabataan natin tinatawag natin, you are the next generation who will lead the country. That that will lead the country. Ngayon ang iyong role dito is very important. For if a young man will make such good, and he will be kona tayo nga good citizen always, he will be then good leader in the future and the good the good person starting on his um, youthhood uh, he will become a model to other and the purpose of that is to make a development which is healthy development yung development na sinasabi natin dito is the societal development hmm? societal development kung ang ating mga kabataan ay hindi na protektahan, hindi na igawad sa kanila yung kanilang karapatan at the same karap, karapatan at the same time yung mga tinatawag nating uh, good things. Uh, definitely we will expect a worse from them. Uh, definitely. But the the 1987 Constitution, especially yung Constitution Commission it really protect the interest of young men the interest of young men bakit the purpose of that is to make them away from any menace on the government to make them away using this so called juvenile delinquency system hmm? if we protect the young one We are making them very good leaders in the future. Okay? Do you know, my friend, and, and hopefully you still remember what uh, Jose Rizal said, once said, and I quote, sabi niya doon, kabataan ang pag-asa ng bayan. Bakit ang kabataan ang pag-asa ng bayan? Kasi, sila yung susunod na leaders sa bayan natin. So, ang ating nismong gobyerno, especially yung 1987 Philippine Constitution, Really assure, uh, assure on the the uh, support. Mm. Actually, dito ang sinasabi dito is safeguarding the entire growth of the youth. Mm. If we say entire growth of the youth, this will include physical, uh, moral, spiritual, intellectual, and that of social being. Mm. Hindi lang yung physical ang dinedebelop dito. That is why itong pandemic na nangyayari sa atin, may mga instances na yung mga kabataan natin na babagnot, especially if they are always on their room, nasa loob ng bahay. So, yung kanilang development is distorted. Distorted yung kanilang development. Kaya minsan, pinaglalaban ng grupo-grupo dyan, naka, lalabas din dapat yung mga kabataan, ganito. But, of course, we need to uh, follow the instruction of the government since then we are experiencing this problem meron tayong problema ngayon kaya minsan itong mga karapatan natin ay uh, for the meantime uh, temporarily, ay uh, hindi muna na ipapatupad dahil sa ating nararanasan ngayon na pandemic but uh, really in uh, other side really these children or this child na sabi natin ay affected sila bakit kasi yung uh, physical growth, moral growth, spiritual, intellectual and social being nila ay ano uh, being uh, just uh, put in one room or in one corner eh distorted sila. Okay? Kasi ang ating ano constitution naman talagang pinaglalaban din ang karapatan ng ating kabataan. kaya unang-una as I said well back, pinaglalaban 'yan or binibigay yung karapatan ng mga kabataan para they will not become problem later on then uh, they will not uh, undergo with this uh, so-called uh, juvenile delinquency system or justice system. Which is, kung yung bata or kabataan ay undergoing in that uh, juvenile justice system, Big sabihin, nakakaroon siya ng problema. Or, big sabihin, ang kanilang sabi na lang natin yung development ay medyo distorted. Alright? So, yan po yung Uh, role ng ating uh, government ng hmm? ating government sa paghubog or pagdevelop ng ating kabataan sabi pa dito the state recognizes the vital role of the youth in nation building and shall promote and protect their physical moral spiritual and intellectual and social being it shall It shall inculcate the youth patriotism and nationalism and encourage their involvement in the public and civic affairs. Ayan. Tignan mo, ang kabataan pala, nabibigyan sila ng mga pagkakataong ito. Okay? Kung may napapansin kayo dyan na kabataan, like for example, uh, they are not uh, doing as such that is uh, given by the government. So, ang tawag sa kanila ay delinquent. Ngayon, ano ba dapat ang gawin din ng ating gobyerno para itong mga kabataan natin ay hindi malihis? Ah, hindi malihis yung kanilang tinatahak na daan papunta sa ano kanilang mm, pwedeng ikakakulong or minsan ikakamatay pa. Hmm? Nandito nga dito nga yung ano, sabi ng ating Philippine Constitution, sabi dito, na dapat ang ating government of course to include kasi it's a mutual responsibility of the family of course uh, the, the parents family The parents uh, Parents. mga kapatid okay siblings mm, mga relatives na we inculcate especially to the mind of the youth yung natawag nating protection physically okay yung physical naman dito okay kaya nga, meron tayong ano, may mga DSWD diyan, Papansin niyo kung may mga batang tinutorture or sinasaktan yan. nanjan, uh, nanjan yung mga uh, tulong uh, galing sa DSWD. Siyempre, sa kapulisan po natin. Just to protect, okay, physically yung mga kabataan. Other one, sa moral din, we should also Uh, protect the the moral of a such young man. Hmm? Kung pinoprotektahan mo physically, you include also morally. Huwag hmm? mo namang papabayaan yan kasi ang tao dapat on the level. Uh, level or balance. Hmm? Ano pa? Spiritual. So if a young one, uh, yung bata, kunwari wanted to go in any domination or In any church, okay, you, you just let uh, the person go kasi karapatan din yan. Huwag hmm? mong ipilit yung isang bagay sa kanya, uh, especially na church. Huwag eh, mong ipilit sa kanya yung kasi karapatan niyang mamili. Hmm? Ano pa? Intellectual. Ayan. So, pag yung bata ay gustong mag-aral at uh, gustong gumaling uh, or gustong binalang nating uh, makapasok sa school, you let him or her to uh, experience the schooling or to finish kasi ngayon ang basic education ay of course it's a right of the child hmm? hindi lang basic na ngayon meron pa yung secondary pati tertiary ha if you go to uh, universities, university especially yan sa mga public schools libre Re, libre na po yan libre for as long you will pass the Uh, requirement. kailangan din naman 'yon. Hindi porke libre, eh, sige, sige nang sige, pero hindi ka naman pumapasa pumapasa. Hindi naman pwede 'yon, okay? So, yan po yung sa ating tinatawag na uh, Philippine Constitution on the rule of role of the youth and of course, the role of the government in uh, developing a such Okay? So, ngayon Uh, balikan po natin yung sinabi ko kanina na yung word na delinquency ay hindi na ngayon acceptable mm? kasi sabi ng iba it's too harsh daw mm? too harsh daw yung word na delinquent delinquent or delinquency na uh, pertaining to the person who made mm, wrong or violation to the law ngayon especially if you Uh, if you tell it or utter it to a child eh, parang hindi daw maganda. At uh, talagang hindi rin maganda talaga. yan So ngayon, uh, itong batas na to, yung Republic Act number no. 9344, na uh, pinagbabawal yung paggamit na paggamit ng word na delinquent or delinquency. Pinalitan na ngayon ng ano, ng Uh, children in conflict with the law. Yan. So, mas maganda ng konti at uh, sabi na lang nating ano, acceptable. Hmm. Kasi pag sinabi yung delinquency, masyadong harsh yan eh. So, binago. So, ginawang children in conflict with the law. Hmm. Or, uh, in short, minsan sinasabi yan ay CICL. Ayan, CICL. Bakit, uh, sir, ginawang ganyan? Para at least yung mga bata, especially undergoing a such uh, trial, uh, hindi rin sila masyadong uh, affected with that. Uh, yung pinatawag nating juvenile delinquency. Alright, so remember always yung batas natin, yan yung 9344 or the Republic Act 9344 uh, Changing the term juvenile delinquency to that of children in conflict with the law. Okay. So, again, uh, aralan natin yung kinatawag or term na juvenile delinquency. For the meantime, as I said kanina, for the meantime, ay gamitin muna natin to para para lang sa discussion. Hmm? But if we refer to a person, especially a young one, a young one na nakakomit ng crime, eh, wag mo nang sabihing delinquent siya kasi that is already a violation of the law hmm? uh, that's under RA 9344 okay so i repeat purposely sa atin lang ngayon yung yung ano yung discussion lang natin ngayon. okay what is juvenile delinquency or juvenile offending ano ba yung delinquency ano ba yan and what is offending sir pag uminom ba ako Like, for example, I am juvenile. Uminom ako, nanigarilyo ako. Yan ba ay delinquency? Or am I committing an offense? Okay? What do you think, mga kapatid? Like, for example, si Jepong uminom na naman dyan. Or uh, nanigarilyo. Hmm? Kasi si Jepong idol niya uminom eh. Buti huh? na lang si Briggs hindi uminom. Hmm? Ano yan? Is uh, Jepong doing ano? or making any delinquent matter or activity pag uminom siya, what do you think? Mm. In the first place, drinking liquor in the Philippines is um, not a violation. Mm. Not a violation. Even that of taking cigar. It's not violation. Except only if you do it during the time na sinabi ng local government na oh, bawal mo na uminom kasi bumabagyo, may sakit, and so on so Okay, ano pa? Yung sa sigarilyo, merong places kasi na dapat pag kung kung saan ka naninigarilyo. But definitely, walang batas na pinagbabawal na 100% na manigarilyo. Hmm? So ibig sabihin niyan, if you are a child, then you are taking liquor and that of cigar, you are not yet violating asat law kasi wala pa namang uh, wala pa namang batas. Hmm? Pero itong itong ano juvenile delinquency or juvenile offending, ito yung act of participating in unlawful behavior as a minors. Pag sinabi kasi unlawful, uh, pag delinquency or offending, ito na yung act uh, yung meron ng action, meron yung performance, kaya meron na. Ngayon, if you participate on unlawful matter, uh, yung unlawful, ito yung mga sabihin na lang nating violation of the law. Kunwari, nagnakaw. Yan naman yung palaging, ano, yun, palaging na, nagagawa ng kabataan. Magnakaw, bugbog, binugbogan, yeah, sa trouble-trouble. Pero minsan kasi, mga kabataan, hindi nila minsan naisip yung yung mga repercussions or mga end result of those uh, things Minsan gawalan ng gawa 'yan ha? minsan hindi nila naisip kung ano yung maaring mangyari sa kanila kung nakikipagbugbugan magnakaw yan hmm? minsan bully-bully ayan so if you do that tabi ko if you acted the law or against really against the law that is already delinquency okay delinquency anything that is violation of the law and if the person committed it is a young man especially those falling into juvenile ang tawag na doon sa kanila ay CICL okay CICL na yon ayan mga kapatid yung CICL ang tawag din sa other sa ano yung yung delinquent people, delinquent na. Especially yung mga juvenile, yun yung mga minor. Minor na nagcommit ng crime. Minor. Ano ba yung minor? Dito kasi sa ating batas, yung juvenile delinquency nakakocommit yan ng ano nako yan ng mga minor. Ano ba yung minor? Usually, these are between ages of 10 to 17. Um, yung age of majority natin kasi is nasa 18. Okay, nasa legal age. Pag 17 kasi yan, consider pa silang minor. So, from 10 to 17. Okay, 10 to 17. And ano ba sir yung mga illegal behaviors ng mga to? What are the illegal uh, behaviors? Sabi ko nga kanina, yung mga disobedience from the law, yung mischievousness, or of course, yung natawag nating mga petty crimes, mga nakakakumit na yan, Pukummit nila. Sir, ano ba kasi yung mga dahilan bakit ang mga kabataan minsan na involved sa mga ganitong bagay? Ah, well, sometimes we we ano, blame parents, blame peers, mga barkada, okay? Pero minsan nasa kwan din yan. nasa mismong bata, mismong bata. Meron, meron ding mga kung magugulong environment, bakit yung bata ay maayos naman, di ba? Meron ding magulong pamilya, pero yung bata maayos din naman. So, minsan, nasa bata rin yan. Ito mga delinquencies na nangyayari, ito yung out of the control by the parents. Kasi yung mga bata, minsan, yung bang tinatawag nating naghahanap sila ng ano, hanap sila ng minsan nag-experiment. Hmm? Nag-experiment. Kasiyahan lang sa kanila, pero minsan kasalanan na pala. Okay. So, that is uh, juvenile delinquency or juvenile offending and that is minor or uh, juvenile. Ayan. So, another one. Ano ba yung other uh, meaning ng juvenile delinquency? Also mean criminal acts performed by juveniles. Ayan. Criminal act. Sir, uh, bakit sabi nila pagka uh, juvenile ka, eh hindi ka makulong? Hmm? Well... Pagka-juvenile ka kasi, there are sabi ko uh, instances na hindi ka nako hindi ka nakukulong talaga, but there are instances that uh, you need to be put in jail and ikonata yung you will be put in boys town, girls town mm, while you are undergoing the so-called juvenile justice system. Mm. Pero hindi lang ko ka mga kapatid hindi hindi susi yung pagiging bata mo na mag-commit ka ng crime. Okay? That is not the key. Kasi meron tayong juvenile justice system na pwedeng gamitin sa iyo. Okay. So sabi ko nga, juvenile delinquency could also mean criminal acts performed by juveniles. Yan. Most legal systems prescribe specific procedures for dealing with juveniles, such as juvenile detention centers. Youth crime is an aspect of crime which receives great attention from the news media and politicians. Uh, mga kapatid, as I said, well, ba? meron tayong juvenile detention centers. So, if a child or yung bata na yung bata o kabataan nakakomit ng crime Maybe he will be put into um, detention centers also. But uh, it could be only for youth offenders or mga juvenile. Hindi mo pwedeng ihalo yan sa mga matatanda. Ah, Sumari, 15 years old, 16 years, 17, na commit ng murder yan or homicide. Eh, hindi mo pwedeng ihalo ito sa mga 30, 35, 40, mga ganon. Bakit? Kasi baka mamaya mahawaan yan or magiging hardened criminals or uh, hardened criminal rather Okay? So hindi pwede. So kung yung mga bata they must be isolated with uh, those children so hindi yung hindi yung ano hindi yung halo-halo uh, mo ihalo-halo -halo mo sa mas matanda sa kanila Minsan mm? pa ang ginagawa dyan pagka uh, You are Ilocano, you will be put into Ilocano group. Tagalog, okay? Uh, Muslim, well, yan. so iba-iba. Para hindi mag away, -away. Kasi pag uh, pinaghalo mo yung hindi magkaintindihan, uh, I am sure mag yan. Okay, so another one, yung who is a delinquent? Sino ba yung delinquent? Okay, while well, uh, we are uh, having our lecture, mag-take muna tayo ng coffee. Okay. Sarap pala. Uh, who is delinquent? Sino ba yung uh, delinquent na yan? A juvenile delinquent is one who repeatedly commits crime. However, this juvenile delinquent could, could most likely have mental disorders or behavioral issues such as uh, schizophrenia, post-traumatic stress disorder or bipolar disorder. Ito yung mga napapansin nating delinquent. Ah, sino ba sila? Mga bata, ay okay? mga kabataan na they are uh, doing or they are committing crimes repeatedly. Ulit-ulit, hmm? ulit-ulit. na sila nagsawa. Hmm? Bakit? Uh, maybe they are experiencing problem. Ano yan? Most likely, this person's kuna tayo ka have mental disorders. Kung yung bata naman, kung wala siyang problema sa pag-iisip, mabalin nga ako ang mabalin nga kung na ng han delinquent. Okay? But if a child experiencing this problem, especially yung mental disorder, minsan nakakomit siya ng crime, hindi lang minsan, paulit-ulit pa yan. So sir, Ayun ba ay pwedeng justification na hindi siya makulong? Well, it's uh, still on the prerogative of the doctor or of course, yung result ng kanyang examination kung sasabihin na, okay, hindi, hindi dapat may kulong to, though he committed a crime, hindi makulong kasi merong bagay na nag-ujok sa kanya na mag ng crime. Okay? Pero, Still, uh, that will be examined by a doctor. Okay? So, another one, dito pa. Ah. Ang ating juvenile delinquent ay minsan or malimit na nakakagawa ng delinquency because of behavioral issues. Hmm? May mga sabi na, naiba tong bata na to. Ah. Parang may mali sa kanya. Yung behavior niya is uh, different. Maybe di different from the standard or from the norm of normal person. Ganun eh. Marahil hindi niya rin kagustuhan yung behavior niya. Yan. Ngayon. Ha? So, minsan, dahil sa kanyang behavior, nakakakommit siya ng crime. Hmm? Pero sir, yung bang behavior na yan eh, siguro nakuha niya sa parents. Sa, sa family, of course, sa environment, or in other. Pwede rin. That could be possible. Other one, yung trauma. Hmm? Minsan, yung kabataan natin ay nakakomit ng crime because of post-traumatic. Yeah? Mga na-experience niya noon na ayaw na niyang ma-experience ngayon. So, to to avoid that, maybe they commit crime. Hmm? To protect, again, to the, well, protect themselves from maybe mm, kwan noon, pananakit noon. So, ang ginagawa nila, sila, sila naman ngayon ng manakit, parang ganon. So, post-traumatic yan. And minsan, meron tayong tinatawag na bipolar disorder. Yung paiba-iba yung kanyang characteristics. Hmm? Paiba-iba yung characteristics niya from the word bipolar. minsan hmm, mabait, mamaya hindi na. Paiba-iba. Hmm? Minsan okay, minsan di. Ha? Parang ab abrupt yung pag-iba ng kanyang characteristics. But anyway, mga kapatid, itong delinquent na to, there are uh, many there are many reasons why uh, not only this. There are many reasons why a child or children doing delinquency. Mabalin pa dito, eh, hangmat ka naitipon. Hindi ko na tayo ng survival. Hmm? Kasi may mga bata na they are doing crimes or activity that is against the law just to survive. Yan, maraming cases na ganun. Para makasurvive lang, mag-commit sila ng crime. Paano yan? Una, yung pagnanakaw, robbery. Minsan nga, yung ibang kabataan ay, especially yung mga babae, minsan they are being exploited. Nagiging sex worker sila. Ayan ang pangit doon. Eh tapos minsan magustuhan na rin and then tuloy-tuloy na. So big sabihin yung pagga paggawa nila ng violation na ganon, it's um, survival. Okay? Para makakain at uh, may pagpatuloy lang yung kanilang buhay-buhay. Yun ang napaka-pangit at ang hirap isipin na yung mga kabataan minsan ay um, na nahuhulog sa ganyang mga trabaho lalo na mga kababayan, mayroon dyan, mga 10 years old to 15 to 17, nagiging sex worker na sila kasi kung na eh, uh, survival eh. Ay, wala na silang mahanap na iba na pagkakakitaan na mabilis kasi eh, syempre, yung mga may, may chan din sila, nagugutom. May mga kapatid, may mga pa, pamilya, ibig sabihin, E, eh, alangan na hindi sila kakain yan. So, now, ang uh, ginagawa dyan ay they involve themselves in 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 uh, that type of activity. Especially, ma mabilis kasi yan eh. Uh, kahit alam nilang against the law. Okay? So, that is uh, delinquent. Another one, what is deviant behavior? Ano ba yung deviant behavior na it will in turn into criminality yung behavior na arang hindi sumasang-ayon sa normal or sa standard ng society yan yung deviant behavior ngayon um, i will just read you this deviant behavior refers to a behavior that does not conform to the norm hindi ah, sabi nga hindi sumasang-ayon pero ang problema dito pag uh, yung deviant behavior na yan nagpatuloy-tuloy eh minsan nagiging kwan na yan? habit na ng isang bata. Pag naging habit yan, later on, eh, pwede pala. Ano, ang isipin niya, pwede pala. So magiging mas mabigat. Una, ay uh, una magiging habit. And then later on, eh, ikikakabuhay ikika, na yan. Then later on, he, even he will do uh, heavier one or criminality. Ako, pwede na, kahit sabi na lang natin acceptable pala hmm? so, magkukomit na yan then later on ang mangyari na diyan ulit-ulitin pa Ayan, so, yung deviant behavior na sinasabi natin yung initial behavior na ng bata that is against the norm then later on ang problema diyan pagka paulit-ulit paulit-ulit kasi behavior yan eh then uh, magiging okay lang sa kanya then later on he will fall into the doing of a such uh, criminal activity. Okay? Yan ang problema. So ngayon, pag na napapansin nyo kung meron ng deviant behavior yung ano, kaibigan, kapatid, eh ngayon pa lang ayusin mo na. Yung deviant behavior, yung mga behavior na na hindi sumasang ayon, uh, hindi sumasang ayon sa kuwan, sa norm or standard, hmm? parang iba. Hmm. Uh, other one we have here yung kwa natin yung tinatawag natin de, juvenile delinquency as a male phenomenon usual uh, usual mga kapatid yung juvenile delinquency usual ang na-involve ay mga lalaki hmm? mga lalaki bakit? kasi dito sa feminist theory ang lalaki kasi ay sabi nila nating tough sabi na nating mas powerful aggressive daring kumpara sa mga babae ngayon itong delinquency na ito eh parang it is uh, openly observed to the male mm. Kasi yung karakteristik ng mga kabataan, especially ng mga lalaki na galaw-galaw, uh, ayan. Kung saan-saan nagsusuot, kung ano anong ginagawa, okay? That's why itong mga lalaki, sila yung most likely na involved sa delinquency. So mas marami yung mga delinquent na nano na, na lalaki kumpara sa babae. Mmm, pero bakit uh, parang ano? Kasi konya eh, napapansin din naman natin na pansin naman natin na yung mas mas ano, mas aggressive kasi yung lalaki. Hmm? Na, mas aggressive. Hmm? Yung mga uh, mga lalaki, kuno tayo nga na paspaspas pas, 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 ti man ti kwata gara ta. ta. Hmm? That's why mas marami yung mga delinquent na na male. Hmm? Uh, that that uh, thing ito ay uh, kasali yan sa study ng Florida State University. Okay? Sinong nag-study yan? It was uh, Kevin M. Beaver. Hmm? Yan, yung study niya. But actually, we observe it. Even here in the Philippines, we observe na mas marami yung yung lalaki na na-involve in delinquency. Okay? Alright. Yan. Yan. So before we go further any question sa mga nanonood uh, para so mag ano mag uh, mag attendance muna tayo may mga humabol eh ayan si uh, Rakisa good evening Rakisa si diberendo andidi si Senal si Linden Albi ayan si Lamataw. si Trumpo Benedict si Caroline Sagli, si Jan Carl Pasqua, si Umukit, Andidi, Malagday, um, Salibad, Brandon Carl, Genesis, Bago. Wow. Ganda ng pangalan ni ka na Brandon. Okay, si Carlo Daghoy, DJ Tango. We have uh, Christian Jess Agriam. Carlstein, Allag Anong ano Alyag pala I'm sorry Adrian Ronquillo Shane Aginaldo, Michael Jan Espanya si Chinalin Akdal we Bump Camp na uh, si Jimay Mabaldes Jeric Ventura Hadrake si Jericho Pakulgen to si Kwan Jerico Rosales daw do. <clears throat> kung nakatalikod <laughs> Jurista bada Agai okay, si Jan Kerubin, Mustoles, Eric Kalumpit, Yan si Clipboard, si Weisman, si Natung Weisman na to, si Weisman pala yan. Yan si James Yabes, Vanessa Rumpun, Daniel Malto, <coughs> Padilla, Jerome, Arwen Arwag, BJ, Rafaelin, Gregorio, Chimel Duero, Duero. Marisol Reyes, Noel Guzon, good evening. Si uh, Pagarigan, Limuel, George Dumayas, Hazel Alcon, we have also Mark Chan, Paul Umblas, si uh, Erica May, Pagod, Taylor Damo, yan. Good evening sa inyo dyan, uh, Damo. Mag-review uh, kayo, ha? Ah. shout out sa inyong lahat dyan. Kumain, mag-review, matulog. Gumising ng maaga, mag-review again. Okay? Matulog, kumain, gumising. Yan lang. Ang gawin niyo Ha? Uh, yung girlfriend, eh, ni mo na. Uh, make them as uh, inspiration. Okay? Cancer Gaming, good evening. Yeah. si uh, J. Lord Damo. Okay? So, sabi mo sa mga kasama mo dyan na uh, mag-review at pakikumusta na rin dyan. Okay? So, another one. We have here the risk factors towards juvenile delinquency. Ano ba yung tinatawag nating risk factors? Hmm? Mga bagay-bagay na nakaka-apekto, nakakapagbigay, dagdag. Bakit uh, yung mga kabataan ay they will fall into delinquency? Hmm? Bakit uh, nakakakomit sila ng crime? Is it because of the guidance of the family? Is it because of the mina peer? Is it because of walang pera or poverty? Kaya meron bang mga mga contributions or naidadag naidadagdag ba ito as a causes why a child or children commits crime? So, ito ba yung mga rason? Tignan natin. Una, we have individual risk factors. Individual psychological or behavioral risk factors that may make offending more likely include intelligence, impulsiveness, or the inability to de to delay gratification, aggression, empathy, and relentless. Ayan. Okay. Unang-una, sarili. Sabi ko nga sa inyo kanina, minsan nasa, nasa tao din yan eh. Why you committed the crime? Is it because of your family or is it because of you? Yan. Una, meron may mga kanjang kasi, may mga factor kasi dyan. Minsan, dahil din sa bata or dahil din sa tao. Una, sabi dito yung individual psychological or behavior um, ng tao. Uh, yung behavior niya talaga. So, minsan, yung behavior niya is hindi niya mapigilan. May eh, mga batang ganyan eh. He cannot uh, delay gratification. Hmm? Gusto niya, gusto niya lang. Sige, gusto yung gusto niya eh. Hmm? Gusto niyang ano, kunwari, oh, I need this, I want this, and so and so forth. I want to get this. So, I want to have this. Mga ganon. So, he cannot, he cannot uh, delay it. So, gusto niya, makuha at makuha. Uh, even in wrong way. Hmm? Even in a wrong way. Yun ang problema dyan. Uh, Marie. Good evening, Marie. Or si Maria. Hmm? Hopefully, you are okay. Hmm? Marie. Uh, hopefully, kumakain na kayo dyan. Okay, so, dito, as so I said well yung mga, yung individual risk factor mismo sa tao yan. Minsan may mga kabataan, or even tayo, na minsan hindi natin mapigilan yung kagustuhan natin na magkaroon ng bagay na parang that uh, will make you happy. Minsan, we do it even in a wrong way. Even, we violate the such law. Mm, yan, yung problema. Aggressiveness. Minsan yung kabataan, or bata, or even tayo. Meron tayong, ano, yung feeling of aggressiveness. Very aggressive. Mm? So, minsan, hindi natin mapigilan, kaya din, uh, sabihin natin, mga kabataan, hmm? very aggressive yan kasi na uh, I still remember na gano'n din ako nung mga bata-bata pa ako, hmm? aggressive ako. Even, ayan, may ginagawa, nakikipagsuntukan, takbuhan dyan. Minsan nga may mga ginagawang kalukuhan, hmm? kasi yung inisip mo, you are still young hmm? That you can run, you can get away, you can hide, hmm? you can uh, even move faster. Yan, yun ang problema doon. And, may hindi iniisip kung ano yung kahinatnan yung ginagawa. So, yan yung individual risk factor. Hmm? So, kayo ngayon, mga kabataan, if you have problem like that, hmm, you, you, you need to... ano you need to control yourself. You need to control yourself para hindi kayo, minsan, napakapangit yung makulong. Na? Makulong ka na nga lang sa isang kwarto, eh, hirap na. Eh? eh, if you compare it, makulong ka sa selda na walang kausap, ikaw lang, maghapon, nakaupo. Eh, lalo na kung nag-iisa ka sa isang selda, eh, patay ka. So, yun yung burden or yun yung tinatawag natin problema if you are in cell. Mag-isa ka lang. Wala kang kausap. Hmm? Maghapon, magdama. Ang activity mo lang, kakain. Matulog, yun lang. So, wala na. So, napakahirap. So, kayo mga kabataan, you, you need to control yourself. Okay? Other one, dito sa individual risk factors natin, ang problema pa, children with low intelligence are likely to do worse in school. Yeah. Hmm. So dito, mga medyo mas mababa yung intellectual capacity. Uh, sila pa yung mas ano, mas loko, hmm? Mas loko, di ba? E kung sino dapat yung mas mahina, dapat siya yung hindi loko eh, pero sila pa yung mas loko rito. bakit kaya? Kasi yan yung mga defense mechanism nila. Uh, yung kung sino pa yung sabi na nating mas mahina, sila, sila pa yung mas loko doon. Kasi ayun, ginagamit ayun ngayon, yung pagiging loko nila is parang depensa nila na mas mahina sila compared to other. Okay? Ganun yun eh. May mga classmate din na kung ganyan noon na sila pa yung mas loko. Tinatawag natin sila na nga yung huli uh, in terms of academics. Sila pa yung masiga. Bakit? Kasi mm, ginagawang niyan eh. Uh, defense mechanism. Okay? Or parang escape nila yun. Okay? So, other one. Another factor is family environment. Yan. Yung family environment natin. Bakit? Sir, ano, ano bang... Uh, Dahilan, bakit nagkakaganyan yung bata? Siguro, pamilya. Yeah? Pero yan, no? family environment. Children brought up by lone parents are more likely to start offending than those who live with two natural parents. Conflict between a child's parents is also much more closely linked to offending than being raised by lone parents. If a child has low parental supervision, they are much more likely to offend. The family's influence in offending a child are the following. Yan, mga kapatid. Before we go further with it. This is very important. Unang-una, sabi dito sa family environment, okay? But uh, still, you need to remember yung hindi lahat ito, no? Huh? Hindi ito pangkalahatan. Uh, there are few there are few families or sabi na natin, uh, number of families na nakaka-experience ng ganito. Pero hindi lahat sila ay nagkakaroon ng anak na delinquent. Hmm? Tingnan natin. Sabi dito, children brought up by lone parents. Nag-isa. Hmm? pero most likely to mga single mother, single parent, minsan lalo na kung iniwan ng asawa eh siya na yung nagtaguyod sa tatlong anak, apat na anak. Most likely yung mga anak nila nagre-rebelde. Hmm? Pero hindi lahat. Hindi lahat, marami namang pamilya na ganyan pero yung mga anak ay naging masunurin naging maayos. So, big sabihin nun, minsan nasa bata din. Hmm. Pero, dito kasi, uh, yung mga batang ganun, nakaka-experience ng ganyang bagay, eh, they seek the fatherhood of mga, uh, yung father nila talaga. Or yung isang parent. Or motherhood. Mga ganun. Okay? So, yan din yung isang bagay na nakakapekto sa characteristics or even yung bata ay nakakakomit ng crime hmm? or yung bata ay nagiging delinquent. Okay? Ano pa? Minsan pa nga dito yung lone parent, hmm? most likely yung mga anak, kaaway-away. Bakit? Siyempre, uh, sabihin nila na nating especially if if the family experience yung kahirapan, Hmm? low income or walang makain. okay? minsan mag aaway away 'yan. Minsan yung nanay inaaway ng mga anak or yung anak inaaway yung ibang anak. Hmm? Yung kapatid. Okay? So 'yun ang problema dito. But you know my friends, dito the family the family's influence in offending a child are the following. Una, the level of parental supervision. Sabi ko, ko kanina, maski mag-isa ka, kung yung supervision mo on your children ay eh, maayos-ayos, saka you really exert time for them, ah, magiging maayos yung mga anak. But there are still possibilities na yung anak ay nagiging delinquent dahil una, nag-iisa ka. Hmm? Nah. Or, minsan nga, kahit uh, dalawang parents, tapos yung supervision supervision nila sa mga anak ay kukunti dahil they are busy with their business, with their work. Nakukunti na yung supervision on their children. Hmm? Minsan yung bata ay nagiging delinquent. Okay? Nagiging delinquent na. Kasi ang iniisip ay ay um, itong mga parents ko kasi they are busy. So they did not uh, no, do supervision on us. Wala rin. So, we are not uh, important to them. Mga parang ganun. So, nagre-rebelde. So, maganda dito sa family, especially if nandyan pa yung nanay, tatay, maganda dapat yung supervision. Para hmm? at least, itong mga ako natin, itong mga kabataan ay hindi sila magrebelde. Hmm? Kasi, aggressive pa ang mga yan eh. Mga hilaw pa mga uh, isip nila okay another one the way parents discipline a child hmm? paano ba yung pang-disiplina? yung iba kasi uh, i do not question parents na dumidisiplina sa kanilang mga anak kasi yun yung mga way nila but uh, sometimes yung mga anak they uh, do not perceive it as um, a disciplinary matter for them. Ang alam nila is a sanction or ang alam nila ay punishment. Pero minsan kasi, may mga parents na the way they discipline their children ay iba. Minsan, nagay, okay, bas no tanda nga yun. Yeah? Naduma, naduma, kahit um, they do not let them eat. Hmm? Naduma, they do not let them work. Ano, they do not let them Uh, use gadgets and so on and so forth. Pero adamat na di harsh. Okay? So ngayon, minsan kung harsh yung pagka-disiplina mo sa bata, it is normal naman sa mga bata na nagkakamali. Kasi bata nga yan eh. Pero yung ibang parents ay ano, binubugbog, sinisipa, ano pa, pinapahiya sa ibang tao, which is not good. So, kung yung, yun yung way ng parents na disiplinahan yung anak, yung anak magkakaroon ng trauma. Okay? So, lalayas yan sa bahay nila kasi yun lang naman. Lagi akong nasasaktan, lagi akong nabibit uh, with, with my family. So, alis na lang ako dito. Parang ganun ang history yan. Pero as I said, um, if you take it negatively, yun ang problema if you are a young one. Pero nung unang panahon, uh, mind you, uh, pwede yung agbasnot uh, dita kada kuang. Hmm? Basnotan kada bislak dita kada nyaman. Okay? Uh, dito pa mi mistra edi, yung mga teachers noon, eh, kan? matindi yung punishment sa mga pupil nila. Ano uh, yun? Pero ngayon hindi na pwede kasi violation of human right. <laughs> or, uh, no. Sabi na lang natin mm, that is a violation of mga kabataan. Okay? Pero yung the way the parents discipline, uh, this is very important. Mm? Kung you experience a harsh discipline from your parents, noon, mm, noon, ay, sabi na lang natin ngayon, ay at least nag-aaral ka, or, You just uh, take it positively para you will develop. Mm? Then you will finish your course. Then someday you will become police officer. Or, uh, sabi na military man. Uh, kada dumati mabali mo pagserkanta, Hanla nga magbali na police. Okay? Other one is parental conflict or separation. Yun, uh, ito naman yung isang problema dito. Uh, uh, definitely, pag nakahiwala yung mag-asawa, ang unang naapektuhan dyan is yung mga anak. Hmm? Yung mga anak. Yan. Yung pag naghiwalay, yung mga anak naapektado, siyempre, hindi lang sila affected physically, they are also affected morally, spiritually, yung tinatawag nating, uh, ano, yung emotion and so on. So, naapektuhan sila. Hmm? Ngayon, baka yung dating mabait, it will turn into delinquent. May hmm? mga ganun. Kasi sometimes they will take it uh, negatively, yung paghihiwalay ng kanilang magulang. Hmm? So, minsan, tingnan mo yung mga anak, na pariwara Bakit na pariwara eh, dahil yung mga, naing mga parents naghiwalay. So, hindi na sila nasub, na-supervise. Na Parang ganun. So, minsan, may mga nagsasabi, sabi eh, ano kasi yan eh, uh, sabi na lang natin, hiwalay kasi yung magulang, kaya naging ganyan naging criminal, naging ano, wala nang nag-supervise. But definitely, hindi lahat. Hmm? May mga kundi, mga nag, mga, may mga pamilya din na naghiwalay uh, yung magulang, pero yung mga anak talagang naging nagsumikap, naging ano, professionals, at naging maayos na tao. Okay? So if you do, or if you, you are experiencing that matter, You take it positively. It is just a challenge of life. Hmm? Challenge of life. Kasi hindi, hindi naman sila nawala eh. Nandyan lang sila but uh, they just uh, separate, uh, separated. Naghiwalay lang sila. But still they are there. Hmm? Eh, Siyerte nga yung iba, meron pang mga magulang, di ba? Eh, yung iba nga, totally wala eh. But still they managed to become really a good person. So if if you are experiencing that matter, you take it positively. Hmm? Other one, criminal parents or siblings. Ito nakapakalaking factor ito that uh, minsan nakakapekto sa sa kwan sa kabataan. Especially if yung kanyang parent ay criminal din. Pag criminal yung parent niya, uh, most likely yung bata, siyempre yung yung parents criminal nakakulong yan. Uh, walang magmamanage sa kanilang anak. Hmm? Yung yung bata baka mamaya maging kriminal din yan. Okay? So, napakalaking faktor talaga itong pamilya. Ano pa? Eh, yung, yung kapatid, ganun din. So, minsan, meron tayong tinatawag na power of influence. Kasi na-influensyahan din. Hmm? Mabait yan dati, kaso lang yung tatay criminal, so naging criminal na din siya. Mabait yan dati, kaso lang yung, yung, yung kapatid, ganun din, so naging ganun din. Meron akong kakilala na napakabait din sila noon. Pero nung, nung isa, yung kapatid, naging pusher, Later on, yung isa din, na din naging, naging ganoon. Later on, yung isa, actually, marami na silang pushers sa kanilang family. Hmm? But uh, unluckily, nanalo si President uh, Digong, yun. Isa-isa uh, na silang na, nabubura sa mundo. Okay? Actually, napapanood nyo na rin yan sa television eh. Minsan, mag-ama. Minsan, uh, magkapatid. Hmm? Magkakapatid, mag -iina. They are all criminals. Why? Because of the influence of the family. Hmm? Nag-start yan sa ama, tapos biglang lumipat sa nanay, sa mga anak, so nagiging criminals lang lahat. So, yung family has really a very big uh, factor uh, na yung itong mga kabataan natin nagiging delinquent. So, pag kayo naging parents, later on, ay ano, sabi uh, na lang natin, you need to, ano, you need to be behave, especially, uh, refrain from doing criminalities. Kasi pag napapanood yan ng mga anak, kabataan, o maski hindi yung anak mo, mga kabataan, baka there's a tendency na they will follow you. Hmm? Ayan, next, yung parental abuse or neglect. Hmm. Minsan, nanineglect yung uh, kwan, na-abandon yung mga bata, ina-abuse yung mga bata physically, emotionally, yan. Paano ba yung abuse na nangyayari? na uh, most likely yung physical. May beating. Hmm? Misa nga, uh, they let uh, their children work for them. Yung tatay, pa inom, -inom pasugal-sugal, pasigasigaralyo dyan, and so on and so forth, Doing uh, bad things and letting his children do works for them or for him. Yun ang problema. So, physically, natuturture din yung bata. Hindi hmm? lang yun. Minsan, nandyan na yung physical beating. Hmm? Yung tatay mismo yung bumubug sa bata. Okay? Yung tatay mismo ay yung uh, inflicting harm to the wife, so mga child, yung uh, children, and so on and so forth. So, minsan, kung ano yung nakikita ng, ano, ng bata, yun din ang ipapalo. Hmm? So, nangyayari yan. Uh, later on, paglaki ng, paglaki ng konte, uh, nagiging, na, delin uh, nagiging delinquent na yung bata. Hmm? Ano pa? Kung minsan yung bata ay naneneglect, neglect on his or her needs. Ano ba yung kailangan ng bata? Of course, support on physical thing, needs niya. Hmm? Pagkain, gamit, hmm? yung welfare niya. Uh, na neglect So, anong nangyari? Pag wala yun, anumari, wala siyang makain kung may sakit siya, wala siyang walang mag-aaruga. Another... So, minsan, yung mga basic needs ay naneneglect. Hmm. Yan. Yung ating kabataan ay uh, na ng crime for survival. Hmm. Yan. Another one ay um, yung the quality of relationship. Yan. Quality of relationship. Saan? Relationship with the family. Hmm. Kung yung bata has a very strong relationship with the family, ay most likely hindi yan gagawa ng kalukuhan. Hindi yan, ano, hindi yan uh, mag-fall into any delinquency or any crime. Hmm? Bakit? Kasi matiba yung kanilang relationship. Pagka mahina kasi, eh, madaling ma masira. Ah? So, minsan, ganda ganda rin yung nagbabanding-banding, lumalabas. Pero ngayon, hindi pwedeng lumabas dahil sa pandemic, di ba? Maganda yung minsan ay may picnic, may, uh, yung mga tinatawag nating banding with the family. Ayan, para at least, yung thai, yung ninyo, yung relationship ninyo, become, hindi ko na nairirut, uh, mas, ano, kapit. Okay? yun yung ano uh, quality of relationship if you want it uh, tightly mm, you spend time sa yung pamilya. hindi lang hindi lang sa labas mm, palabas labas ka jani eh, hindi mo naman na na kaso na yung pamilya mo yes uh, you are living on them but the problem is you have very loose uh, relationship Mm, maganda rin yung minsan nandiyan ka mm, bonding with your family bonding with the kids bonding with the children and so on and so forth playing with them yan yeah, yung pampatibay ng ating relationship with, them. and of course uh, the presence of God okay so any question mga kapatid may question ba kayo dyan uh, anything or anybody experiencing on what on the matter on On the matter that uh, we have uh, discussed okay. May question ba kayo dyan? Okay. Good evening Feliciano uh, And uh, Prince and uh, Gabin Good evening Si Cheng Deliso Good evening Si Jessa May Tagaka Okay Good evening sa inyong lahat uh, Shout out nga pala dyan Kay Maria Yan nandiyan si Maria Okay Just eat Maria Dayaka pala Okay. So we have here. Also si. Uh, Pabre. Hmm? Yan. So. May question ba dyan? Mga kapatid. Before we end our lecture this uh, evening. Yan. Si Jimuel Duero. Meron siyang. Question. Kasali po ba sa BAUSI yung. Kapag nagkulang yung support sa children sir? Ayan. Uh, kasali ho Yan. Mr. Gmail Duero pero depende yan kasi pagka yung support there are uh, classes of support may financial support moral support but if you are talking about the financial support um, Depende kasi yan sa capacity ng parents or capacity ng lalaki or yung babae. Like for example, lang hinahabol mo is yung, yung lalaki, iniwan yung babae, tapos meron silang anak, financial, yan. Depende kasi yan kung yung tatay has the capacity to support. Mm? But dapat isusuport support yan. Mm? Like for example, yung tatay ay professional working in a very good uh, work or very good institution at uh, kakaunti lang yung binibigay but he has the capacity to give much. Eh hindi niya bini, hindi siya nagbibigay, pwede yan sa bawsy. Okay, pwede, pwede yan. You ask for a support. Hmm? Pero ano, kung sakaling, say, for example, yung tata hindi nakakapag-work because of pandemic, may sakit pa siya, then yung anak ay yung dating asawa niya ay asking for financial support, eh, mismo yung kung saan siya humihingi ay wala. So medyo mahirap yun. Medyo mahirap. Pero sabi ko nga, kung kulang at talagang kaya niya pwede kayong magreklamo sa korte naman yan ay ano uh, talagang titignan yung capacity of the parent or capacity of the guy to give hmm? ayan, ayan uh, Mr. Duerme next, meron pa ba? Uh, parang you are talking through experience uh, Duerme <laughs> Ay, duero para duero. Sorry. Pero okay yan. Uh, maganda yung uh, question mo. Oh, so, another question para mag-close na tayo. Another two. Hmm? Kasi hindi tayo mag-close. Uh, kasi mamaya, I will check your attendance. Uh, oh, ano pa? Mag-question na kayo dyan, mga kapatid. So, I will ask somebody to question if you are not uh, responding may ano? Ah, uh, Klabero. May question ka ba, Klabero? Do you have question? Si Ginny B. Kadoke. O si Jepong. Jepong, question mo may friend. May question ka ba dyan? Si ano? Si Aldong. May question ka ba dyan, Aldong? Or si ano? Si Briggs. Ayan, meron na. Si Fidel Paturay. Sir, mabalin ba nga exemption jay child abuse nga nag di delinquent action? Child abuse. Ah, okay. Siguro what you are referring is uh, na-abuse yung bata din nag-commit siya ng delinquent action or uh, delinquency. Well, hindi yung ano excuse Pagka ikaw ay naging biktima ng ano, pagka ikaw ay naging biktima ng abuse, you let the court or the law or even that police na magsettle that matter. Pero if you are doing another delinquency because you have been became a victim on it, that is not an excuse, my friend. Hmm? That is not excuse. Yan ay nangyari na nga sa'yo, ba't gagawin mo pa sa iba? Sabi ko nga sa'yo, minsan kung kung ano, may, naka-experience ng gano'n at gumawa siya ng gano'n, yun yung ano, yung yun na yung post-traumatic. Ayaw niya na masaktan kaya nakagawa ng ng siya ng ganun. Pero that is not an excuse. Pero pag ikaw yung ano, kunwari na biktima ka ng abuse, you let it be na hanggang sa lang. Huwag mo nang ipasa sa iba kasi ang mangyari, ikaw yung makukulong. Okay, ikaw yung makukulong doon. And that, uh, that is not, that is uh, never an accuse, uh, an accuse, an excuse rather. Okay? So we have here Crystal Ann Merera. Uh, thank you, Mr. Fidel Paturay. Sir, natalakay noon sa Congress yung pagpababa ng age sa pagiging minor mas okay po ba yon para mapababa yung case ng juvenile delinquency? Oo. Oh, sa Congress natalaki nga pero hindi pa ito na-approve. And there is no law yet regarding this matter. Pero for me, um, yung kung kasi, like for example, hanggang sa 15 ata or 16, 16, 17, 18, 19, mga pare-pares na yung kaso. Sabi so, sabihin yan, pagka 15 years old ka, nakakomit ka ng crime, so you will be treated as like those who are 18, 19, 20. Parang So, ang problema dun, eh what if yung 15 years old nakakomit na crime, eh considered pa rin siyang minor, So, hindi pa siya gano'ng ka-ripe kasi. Ka, ano, hindi pa siya gano'ng ka... Sabihin natin, ka-matured, ano, especially sa pag-iisip, nakakommit siya ng crime. Eh, kawawa, kawawa naman. Hmm? Kawawa naman siya. But there are instances kasi na yung mga 15 years old, 16, 17, ay talagang they are, act, they are acting with discernment. The hmm? They are using their age to to do an abusive matter or to do crime. May mga ganong instances kasi. Okay, but uh, yung mga kwan kasi, mga sabi na lang nating, ibang youth offenders or youthful offenders, eh, yung problema dun, hindi sila nag-acted with discernment or sabi na lang nating, sabi na lang natin, ano, hindi pa siya ganong karipe, kahinob kawawa naman sila makulong. Pero for me, ah, okay na yung 17, 10 to 17. Okay na muna yun. Pero pag nagbago ang panahon, kasi nagbabago naman, pabata ng pabata yung kwan, eh, mga criminal Eh. Hmm? Ang dapat na ayusin dyan kasi, it's not the, ano, you know, it's not the age. Ang ayusin dyan is relationship. Ang ayusin dyan is parenting. Or the intervention of the government. Sabi na natin yung mga yung mga, yung mga programs of the government that uh, could uh, divert the attention of the child or children that instead of doing criminalities, eh, gagawa na lang sila ng maganda. Like for example, that of sports. Hmm? Magpatayo sila ng napakaraming sports complex. Mm, wag yung ibabala ibaba nila yung age of uh, to mga mga ano juvenile delinquent nato sinasabi natin mm. or gawa sila ng activities that uh, really will develop yung child or children mm. hindi yung ipapababa or or sabi na lang natin, ano uh, they will do an activities that will make uh, the family stronger in Thai. Hmm? Yeah. Okay, thank you, An Merera. Ka Kenneth, ayun si Kenneth. Kumusta Kenneth? Si Drake. Pag nakakommit ba ng crime ang bata, sir, yung parents guardian ang liable. Well, actually, yung yung parents or yung guardian ay hindi siya liable doon. Hmm? Unang-una, you, you are not the one who acted it. Hmm? Hindi naman yung peres ang nag-act doon sa crime na gawa ng batay. Eh. But there are instances na yung ma-blame ay yung magulang. Hmm? Yan, na na Hindi mo pwedeng parusahan yung tao na wala naman siyang kasalanan. Ginawa yan, yan ng anak. Eh bakit yung nanay or tatay ang mapaparusahan. Eh, sir, eh, kasi siya, eh, mga bata. Hmm? Exempted kasi na yun. Yung bata na nakagawa ng crime, na like for example, nine years old, exempted siya. Hmm? Pero wag mong sabihin na ipasa mo sa nanay, hindi pwede yun, ipasa mo sa tatay. Hmm? Violation din naman sa right ng nanay at sa katatay yun. Okay? Sabihin na lang natin, Kuan yun eh. Sabi na lang natin pagka nakakumit yung, yung bata ng crime, exempted siya. Pero he will undergo a rigid ano, supervision na. Pag-aaralin niya, so Para later hindi na ulit. Hindi na ulit. Okay, so ayan. Thank you, Mr. Hadrake. Then, uh, mag dyan sa Pamplona. Engelbert Feliciano, good evening. Nagmama uh, ka lang pare ta na pintas ti mama ta organic mo ta. Hmm? So that's all for this uh, evening. I as, as, as I said well back. Ah, uh, kun tayo ha? gawin nating habit ito. Uh, habang uh, tayo eh, may klase eh, at uh, using gadgets. So we'll be having our discussion 7 o'clock. 7 o'clock or ano. Minsan maaga din. Just, uh, just, ano, uh, just wait for the instruction coming from me. Thank you sa inyong lahat, ah. Good evening. Kain na tayo. Ayun. Tapos na.